Gasmin, okay, last 200 meters. So nabilis tayo si Kuya. Ang unang babanat ito, babanat kaya ito si din pinili John Armendez. Itong si Ricky Sabala, last 150 meters. So nabilis tayo, wala pa rin nagrira sa bayang Rimatayan o magkakabigayan kaya ito mga idolo. Huwag na kayong kukulap, huwag na kayong bibigyan Rimatayan kaya. Itong category na naman to. So sabay-sabay na to. So ito na may category ng mga 50, 59. So andito may mga ex-pro dito ha. Ito si Team Kamiling, ex-pro pala to si Johnny Armendez, si Dean Pinili, mga ex-pro yan. Andito rin si Benji Nituan, mga ex-pro rider pala itong mga to. Kailan lang natin nalaman. So andito si Simon Nicolas, bumahanap na naman ha. Kaya yung nakatindahan si Dean Pinili. So si Jonathan Rosario umibigan dito rin. Ito si Ricky Sabala, yung naka-white na yan. Andito rin si Antonio Agno, si Reynolds Trinidad, at yun yung ating breakaway si Benji Nituan. So sino kaya dito ang unang makakatakas? So dikiran natin si Benji Nituan. Okay, so ito yung tumatakas. Centennial Tour Veterans. Itong si Benji Nituan ng Binalo ng Pangasinan. So isa rin yan sa mga ex-pro. Mahabol si Reynolds. Ganda ng labanan ha. Umangat na si Sabala. Si Sabala naman ngayon ang sumukli. Hindi pa tumitirada itong si Din Pinili ha. Johnny Armendez. Two, 4, 6, 8, 10 riders pala to. So lumalayo na si Sabala, kung din yun ano to, breakaway artist din yan ha. Yan yung nag-champion sa Tour of Quirino. Karimatihan niya doon si ex-pro rider Din Pinili. Okay, so ito naman yung breakaway natin sa isang master, si Ricky Sabala. Yun. So ito naghahabol itong si Johnny Armendez, isang ex-pro rider. So ito yung ating malapit-lapit lang ha. Okay. So nakakalayo ng bagya si Johnny Armendez and Ricky Sabala. Mukhang hindi pa tumitirada itong si Din Pinili ha. Basta pumeso na yan sa likod, tignan nyo, biglang sisimat ka. Ako na nga ba kasasabi ko pala, umangat sa kaliwa. Kabisado ko na mga galawan itong si Din Pinili. Basta nasa likod yan, sigurado babanat yan. Ayan, sinusunod na naman ni Reynolds. Maliit ba? Ito, dito lang sa likod si Benji Nituan. So mahabol na ha. Umahabol na si Din Pinili. Sabi ko na nga ba, talaga kumbaga sa kanyan ano ba yung tawag sa Ilocano, umirkiwari Gilikoran. So dumidikit na si Din Pinili dun sa ating breakaway ha. Okay, ito na nga, nakadikit ito si Din Pinili dito sa dalawang breakaway. Hey, ito na, umangat naman sa kaliwa si Sabala. Ang laban-laban to. Nakatali sa Sabala, hindi pa nakakarekod. Umangat na rin si Din Pinili. Ito na, ribas yata din sa Sabala at saka ni Din Pinili ito ha. So medyo naubusan tong si Armendez at saka itong si Reynolds.
Umangat na rin si Reynolds, umahabol na rin ha. Mga ex-pro ito, dalawa lang. Si J. Pinili, tsaka itong si Johnny Hernandez, ang ating mga ex-pro dito. So, nakatakas itong apat na to ha. Pose. So, malapit lang pala itong second group oh. Halos dumidikit din ha. Uy, si Sabala ay si Kwan na yun ha. Naku, hindi nakadikit si Pinili doon sa tatlo na yun ha. Naiwas si din Pinili dito. So, tumatakas yung tatlo taga-Pangasinan. Nako, lumalayo na ng mga 80 meters. Dito nitira na itong si Pinili isang Nueva Ecija versus buong Pangasinan ang kalaban ni din Pinili dito. Okay, so ating breakaway, Ricky Sabala. Uy, malapit lang ha. So malapit lang ito. Naghahabol itong si Johnny Armendez. Uy, and si Reynolds. Trinidad, ito si Din Pinili, Mon Nicolas, and Benji Nituan. Oh, pagsapaw! Inabutan si Ricky Sabala. Inabutan nitong si Johnny Armendez. So dalawa ngayon itong ating breakaway sa 50-59. Ricky Sabala from Binalona na yan. Itong si Johnny Armendez from Ordaneta. So malalakas talaga itong mga taga Pangasinan. Kurakol na naman ito. Isang balik pa to ha. May matiyan na. So ito yung isang naghahabol, si Reynolds Trinidad ng Team Marinas. Ito pa, grupo ni Mon Nicolas, Benji Nituan, and si Din Pinili. Tumakas si Din Pinili dun sa grupo ha. So mukhang didikitin pa niya yung dalawang breakaway. Ayun mga 80 meters pa ay madidikitan na ni Din Pinili yung dalawang breakaway na si Johnny Armendez at si Ricky Sabala. So kanyang speed 43. Isang balik na lang to, himatayan na. Malapit ba yan? Tignan natin kung makakadikit pa. Ito Marlboro Legend Rookie of the Year from Lupao, Nueva Ecija, from Team Dandex. Itong si Din Pinili. So ang kanya speed bumibilis 45 kilometers per hour. So isang balik pa yan ha. Grupong sumusunod kila Din Pinili. Okay. Start. Okay. So mati yan dalawang Pangasinan versus isang Nueva Ecija. So naka-team Kamiling, naka-red dahil si Johnny Armendez, Din Pinili, at itong si Ricky Sabala. Sino kaya sa kanila makakadali dito? Rematch na kaya ito ni Din Pinili at ni Ricky Sabala dahil doon sa Toro Pirine talagang banatan sila, nabitin ng hangin itong si Din Pinili. So rimatihan na to ha. Dito tayo. Huwag na kayong kukurap. Huwag na kayong pipikit. Huminga na kayong manalo. Sigurado ginaganahan na ako. Kaya malapit ang matapos rimatihan. Ang mangyayari dito, makakabawi na kaya itong si Din Pinili sa kamay o sa paa nitong si Ricky Sabala, pero baka ang re-rematch dito si Johnny Armendez ha. So bago tayo mag-rematch, tayo shoutout si Mayor Dickerson Villar and Dick Villar, ang ating Vice Mayor, sa ating organizer si Cornelio
Carpio and Sir Delio Gasmin. Okay, last 200 meters. So napilis tayo si Kuya. Ang unang babarat ito. Babarat kaya ito si Dintinili, John Armendez. Itong si Ricky Sabala. Last 150 meters. So napilis tayo. Wala pa rin na karera. Sabayang Rimatayan. O magkakabigayan kaya ito mga idolo. Huwag na kayong kukulap. Huwag na kayong bibigyan. Rimatayan kaya. O magkakabigayan. Mukhang magkakabigayan na. Yun ang sinasabi ko. Isang malamyang rimatihan ang nangyari. Okay. Ala na, rimatihan na. Na-prank kayo. Ito kaya sa ating second group magkakarimatihan. Ayan, sino yung unang umangat dito? Ayan na, umangat si Reynolds. Umangat sa kaliwa. Benji dito, sumusunod Reynolds. Yun.